FK, what's up mga mananap? Oh, ka-chisms. Padulong day mi og FK Pharmacy. Oh, FK Mart. Dayon. Ang pinakanindot gyud nga sa nina karong adlaw kay nakita na taguan mo si DJT ng Consone. saan man naman eh. Yan. Kita nang tayo mo si DJ, si Daniel Padilla, pero nilang last turn man. So, mo din yung sitwasyon. So, nabibo na. Ano ba sa iruan? Wala. Dagan kayo sakyanan, in fairness. Today is adlawan. Buntag pa, hapon na di. So, kung ikaw paranoid, pag uli nimo maligo, di ba dayon ka? Ay, pinaka-the best na outfit para dali na kayo sa labahan. Thank you, St. Michael's College for the dry fit. Akong kuyog kay dili man maligo after makalakaw. Ligo sa daan ay lakaw. Hadlok kay siya. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe, click the notification bell below, and share. And that's all. Thank you for watching. Bye, mga ka-chisms!